Hello mga ka-idol, sa magandang gabi sa ating lahat at ganoon din po sa ating mga kapwa reactors ng Mardi, mabuhay po kayo. And of course sa ating Mardi Nation guys na nandiyan pa rin po patuloy na nagmamahal po kay Idol Mariano at sa mga reactors ng Mardi, mabuhay po kayo. Ngayon guys, meron po ko i-share sa inyo guys, isang buong pamilya ito guys na sumusuporta talaga at nagmamahal kay Idol Mariano. Nagmumula pa sila Idol Mariano sa Isway. At hanggang ngayon guys, itong pamilyang ito, nandyan pa rin po kay Idol Mariano. Nakita ko ito guys sa comment guys, ang ganda ng sinasabi niya guys. Kung kayo bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos. Guys, i-share natin ito guys. Let's Ayan guys, isa pong pamilya guys na talagang pinaglaban po sila Idol Mariano at hindi talaga guys. Nagmumula pa lang sa Isway. Hanggang ngayon guys, nandiyan pa rin yung pamilya niya. Isa pong magandang rin po sa iyo Ma'am Rica Ramos po. Sa buong pamilya niyo po at sa mga anak niyo po. Maraming salamat Ma'am. Kung ikaw po yung nakarinig po sa sinishare po ng kabutihan at nakakataba ng puso po. Sa mga katulad po namin nagmamahal kay Idol Mariano at ganoon din po sa inyo. Nakakataba po ng puso Ma'am. Dahil po sa sinasabi niyo po na buong pamilya niyo pinaglaban si Idol Mariano. Isipin niyo yan guys mga ka-idol. Buti nga tayo guys tayo lang ang nagsusuporta kay Idol Mariano. Pero sila, itong pamilyang Ramos guys Rica Ramos. Buong pamilya nila guys, nanonood. Buong pamilya na guys nagmamahal kay Idol Mariano. Hindi talaga. Sinabi pa nga niya sa guys, sa comment niya kasi i-share natin ito. Idol Mariano, Idol Cindy, ipagpatuloy nyo lang po ang mga ginagawa nyo at ipaglaban namin kayo sa mga basher kahit noong nasa Isway pa kayo, sabi niya ganun. At kahit anumang mangyayari, nandito lang po kami nakasuporta sa inyo, buong pamilya. Sabi niya guys buong pamilya ko. At hanggang dulo po, nandito lang kami sa inyo. Sipin nyo guys. Alam nyo guys, nakakataba ng puso ng mga ganitong tao. Na na-appreciate na naman. Mayroon na namang isang tao, isang pamilya, or OFW yan na naka-appreciate na naman guys. Ito na naman ngayon guys. Nababasa po natin ito. Taga Batangas City po siya. Grabe guys, saludo po ako sa inyo. Saludo po sa inyo Ma'am Rica po, Ramos po sa inyong pinakita po na pagmamahal kay Idol Mariano at kay Idol Cindy. Sipin nyo lang guys baka nga siguro hindi pa tayo nagsuporta kay Idol Mariano nung nasa Isway, nandito na yung pamilyang ito. Kasi sinasabi niya, buong pamilya namin nagmamahal at nakasuporta sa inyo. Nagmula pa lang kayo sa Isway hanggang ngayon, ang mga basher po binabangga nila. Lumalaban din sila guys, kahit na hindi sila mga reactors guys, mga silent supporters lang po sila, pero buhay-bira din sila. Pagka ganang tao kasi pagka ganang tao kasi nakakahanga po yun. Diba guys? Na mga katulad po natin, na hanggang ngayon nanatili pa rin po tayo lumalaban po kay Idol Mariano at kay Idol Cindy. Kukunti man tayo, dadami man tayo, walang pagbabago yung pagmamahal po natin. Ganyan po ang pagmamahal natin kay Idol Mariano. Katulad po itong kay Ma'am Rica Ramos, yung pamilya niya. Ibinaglaban nila po sa mga basher po. Nagmula pa sa Isway. Hanggang ngayon, nandyan pa rin po sila nakasubaybay. Oh no! Di ba? Kaya sabi ko nga sa inyo guys hindi mababayaran ng pera po ang pagmamahal ng ating mga supporters, ating mga silent supporters sa kanilang pagmamahal kay Idol Mariano. Walang kapalit na pera yun. At hindi mababayaran ng salapi yun. Yung pagmamahal nila kay Idol Mariano. Kaya, at guys, ang ganang tao, bilit na bilit po taga ako. Yan ako humanga sa mga tao ganun. Yung kapwa Pinoy natin, hindi nilalaglag yung ating Idol Mariano. Na-appreciate nila lahat po, buong pamilya nila. Di ba guys? Kumbaga ito guys kuyog po ito. Kinukuyog nila.
Buong pamilya yan, koyot yan. Ang tawag dyan. Sama-sama po silang nanonood, sama-sama po silang sumusuporta at nagmamahal sa ating Idol Mariano. Palibasa naman itong mga ibang mga basher naman ito. Nababasa ko rin dahil mga sinasabi sa ibang post. Pero hindi ko na pinapansin. Kasi ang mahalaga, itong mga positive po, yung mga may alam mo yung may isipan sila na talagang open-minded po sila. At higit sa lahat, naiintindihan nila po sila Idol Mariano at Cindy. Kaya Ma'am Rica Ramos, nakaka-proud po kayo. At higit sa lahat po, nakakataba po kayo ng puso po. Na mga katulad po natin, nakakatulad ko po ng mga reactors po, ang aking mga kapwa reactors. Pag ito po ay naririnig nila at nababasa nila, higit nila po mga reactors, pati yung mga taong diehard po kay Idol Mariano. Natutuwa po sila. Kaya guys, nagko-comment pa nga dyan sa mga ginagawa kong video dyan. Ako man guys, ako man. Ilang beses na po ako hinusgahan. Ilang beses na po ako sinasabihan ng ganito, ganyan, mga negatibo. Pero hanggang ngayon, sa awa ng Diyos naman, marami rin nakakilala sa akin. Unang araw pa lang, may mga nakikilala sa akin dito sa baba, yung mga una kong ginagawang vlog. Unang araw ko pa lang sa pag-support ko kay Idol Mariano. Hanggang sa nagiging reactor po ako ng Mardi. Eh alam nila yan kung paano ako mag-support, paano ako magmahal, paano ako makipaglaban. Hindi po ito pakitang tao lang. Kaya yung iba dyan na medyo naging busy yan, intindihin na muna natin yan mga ka-idol. Kasi siyempre po may mga kanya-kanya po tayong mga pamilya at may mga kanya-kanya din po tayong mga obligasyon sa buhay. Pero ako guys, maging busy man ako at may oras man ako, Mariano pa rin. Idol Cindy pa rin. Alam niyo yan. Alam ng Martination yan. Na mahal ko talaga ang dalawang bata niya. Hanggat may Mariano at hindi po guys, nandito po kami. Nandito po ang Leo G, nandito po ang nagmamahal sa Leo G. At higit sa yung nagmamahal mismo kay Idol Mariano. Kasi kung walang Mariano G, walang Cindy Girl, wala kami. Wala pong Leo G. Kasi bakit? Binubuo po ng ano yan, binubuo po ng Martination yan. Kaya kami ni Angie, nabuo kami magiging Leo G. Nagsama kami dalawa para po suportahan po. At ipakita namin na itong love din na ito ay suportahan kami si Idol Mariano kahit anong mangyari. Ganun po kami katibay, mga ka-idol. At hindi lang po kami, marami po tayo. Marami po tayo. At hindi mangyayari yun na magiging isa na lang supporters na Idol Mariano. Yung isa na yun, dudublihin pa ng million. Balang araw. Basta po, magtiwala lang po tayo sa ating Idol Mariano guys. Ano kung bakit? Marami na po ngayon na mga love team po na sa umpisa lang po, okay. Sa umpisa lang po, malakas. Sa umpisa lang po, tinatangkilig ng mga Pilipino. Mga taong nanonood at natutuwa sa kanila. After all, ano nangyari? Pag tumagal na, babagsak, hindi na makabangon. Sila Idol Mariano, babagsak na ng konti, babangon na naman. Babagsak na naman, babangon na naman. Alam mo kung bakit, mga ka-idol? Kasi, nandiyan po tayo. Hindi natin pinabayaan sila Idol Mariano. Ako mismo guys ako po ay nagpasalamat talaga sa inyo. Lahat ng mga Martination nakikita ko po. Yung mga comment nila po dun sa live nila Idol Mariano, mga premiere nila. Talaga nakasuporta po sila. Maraming salamat sa inyo guys. Ay hindi lang po kami. Ang dami po natin. Ay wag po kayo malungkot. Wag po kayo malungkot na hindi na po tayo. Medyo kukunti na po tayo. Lalaban lang po tayo. Wala naman sa paramihan yan kung hindi naman sulit po yung marami. Diba? Kukunti nga tayo pero buo naman po tayo. Yun ang pinakamaganda. Maging buo po tayo. Sama-sama po tayo, maghawak kamay po tayo. Yun po ang pinaglaban ko. Okay? Ilang chismis na po ang nangyayari sa akin dito. Pero, after all po, burado sa akin yan, sa isipan ko yan. Hindi ko pinapansin yan. Sinasabihan pa ako dito guys sa totoo lang guys. Pasulit-sulit ka, hindi ka naman sulit. O ano nangyayari yung taong yun? Wala na! Hanggang ngayon, hindi na napakita dito sa Martination. Sinabihan ako guys, nagla-live ako na hindi ako sulit. Sinabihan niya ako na, ikaw pasulit-sulit ka. Hindi ka naman sulit, sabi ko sa kanya. Pagpasensyahan mo na, pasensya na ha. Hindi po ako kasi ako nakipag-away po pagka Martination sabi ko.
Pero, yung sinasabi niyo po, ipag-isipan niyo po yan. Kasi that time guys, napakaraming basher guys. Mismo kaibigan namin, mismo mga kasama namin, mismo mga Mardination po, tinitira din po yung mga taong akala nila na hindi solid po. Eh, sa awa ng Diyos naman. Isang pitik lang po guys. Gumano na nga yung daliri ko. Sa awa ng Diyos naman, until now. Nandiyo dyan pa rin po ako. Nagmamakaya din na yan. Kaya ito si Ma'am Rica Ramos po. Ma'am, napakaganda po ng iyong sinishare po. Kasi yung comment nyo ma'am, nakikita ko po dun kay Mariano dun sa vlog ni Idol Mariano mismo yung proposal. Kung nakapanood nyo yung guys, nandun po si Ma'am Rica guys. Nagko-comment po ng mahabang comment po doon. Doon ko nakikita siya si Madam Rica Ramos po. At na-appreciate ko po yun. Naramdaman ko po yun. Wow, ayos buong pamilya. Ipinaglaban si Idol Mariano mula sa isway pa hanggang sa paglabas. Hanggang nagsasama po sila Idol Mariano at Cindy. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin. Pinaglaban nila si Idol Mariano mula sa mga basher ng isway. Diba guys, nakakatapa ng puso. Ang sarap pakinggan may ganang mga tao na lumalaban sa ating Idol Mariano at Cindy. Grabe. Kaya natutuwa po ko sa inyo, ma'am. Madam Rica Ramos po at sa buong pamilya niyo po, mga anak niyo po. Maraming salamat po na patuloy po kayo nagmamahal kay Idol Mariano at hindi po na hindi po kayo nagsasawa. Ilang taon man yan. Kung nauna man kayo sa amin o tayo ba ang nauna. Pero hindi na po mahalaga yun. Ang mahalaga po, magkakaisa po tayo. Ang mahalaga po, nandito po ang mga Virador, nandito po ang team Mananabas, nandito po ang team Palasubas, nandito po ang team ng Avengers, nandito po ang team Palaban, nandito po ang Iano Army Solid po, nandyan po ang Mardi Official Groups, lahat po yan, nagsama-sama po lahat yan. Coco Milon Groups, nandyan po lahat kami. Sama-sama po tayo lang lahat guys. Huwag tayong magsawa, huwag tayong manghinaan ng loob. 2022 na guys, malapit na po guys. Tatawirin po natin yan. Pagtawid po natin yan, malaki pong palakpak po yan sa isa sa atin na tayo po ay nandiyan pa rin po, patuloy po nagmamahal kay Idol Mariano. Opo. Ako man, kahit na ako po ay ngayong January o ngayong 2022, magkaroon po ako mga project po ng mga sa aking trabaho. Of course, hindi ko malimutan ng Idol Mariano. Alam nila yan po. Palaging busy po ako, pero nandiyan na rin ang puso ko kay Idol Mariano. Kasi mahal ko yung mga bata nila. Maraming nagmamahal sa kanila. Kaya maraming salamat po sa inyo guys mga ka-idol sa pagsama niyo po sa akin at sinishare ko po ito na may mga tao pa rin talaga na naniniwala at nagmamahal. Buong pamilya pa po na nagmamahal kay Idol Mariano. Maraming salamat sa iyo Ma'am Rica sa iyong pag-share po. Napakagandang mensahe po sa aming lahat at siyempre po sa ating Idol Mariano. Okay guys, kung kayo bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos. And of course guys, don't forget to subscribe din po kay Idol Mariano kung hindi ka pa nakabisita po sa kanyang channel para updated po kayo sa kanyang mga vlog at mga live streaming po every night guys. So maraming salamat po, God bless you po, and bye for now.